Hi guys! Welcome to my channel! Guys, mag-unboxing po tayo guys ng aking balikbayan. Aking package po galing po sa Pilipinas guys. Yan guys, so ang mahal po nitong binayaran ng aking kapatid bumili ka ng pagkain sa Pinas guys. Yan 19 kilos, 11,223 guys. Ayan, galing pa po to sa El Salvador City. Ayan, El Salvador po. Ayan ang El Salvador City. Natin ang aking unboxing Philippine food guys. Samahan niyo ako guys. Ayan, guys, buksan na natin to guys ha. Alam niyo kasi guys, kahit mahal po ang magpa-deliver, nagpapa-deliver po kasi kami talaga. Alam niyo naman po, hindi tayo makauwi ng Pilipinas. Kaya, nagpabili po ko sa aking kapatid ng aming mga request ba. May nakalimutan pa dito guys, kaya lang, hindi na nasama. Sa sunod na naman yun. Palagi ako nagpapa-deliver guys. Mga pang-tatlo ko na to guys. Kasi hindi naman tayo nakauwi ng Pilipinas, di ba? Yan. And guys, ang ating Nagaraya. Yan guys, so Nagaraya guys. Magpabili kami ng Nagaraya. And then, itong siga po. And then, buy bawang po. Super, alabi, bago na pala yung buy bawang, oh. Saan na ka? Buy bawang, guys. Wow! Grabe ka daw nakapag-react. Buy bawang po, guys. Iba na po yung niya. Boy, sibuyas na! Yung Boy, buy bawang sibuyas. po, iba na po yung niya. Yung packaging niya, guys. Yan. And ito po guys, mga libro ng aking anak na panganay, bunso ko po guys. And guys, maraming salamat sa aking magandang kapatid, si An Sayer po, dahil nag-asawa na po siya, Sayer po siya. Dati po ay Cristobal yan, ay Ranao. Ngayon po ay Sayer po siya ngayon. Sa aking magandang kapatid, maraming salamat sa iyo. Kahit mabigat to, pinagtiyagaan mo pa rin akong padalhan. Hi, boss. Maraming salamat, boss. I love you, boss. I love you sa aking kapatid. Mahal talaga ako ng aking kapatid, guys. Pinagtiyagaan niya tong padala sa akin. Ayan, siya po yung namimili sa akin, guys. Yung maganda ko pong kapatid. Siya po yung namimili nito. Nagbalot. Maraming salamat, boss. Maraming salamat, boss. Yan, guys, oh. Ito, guys, binili ko po sa Pilipinas to, guys. Mga libro po to ni baby, guys. Yan, galing pa sa Pilipinas. Yan, mga libro ni baby. Yan. Ito din, guys. Libro din po to, guys. Libro din to. Kasi guys, nagpabili ako sa kapatid ko ng ganito. Nagpabili ako sa kapatid ko guys, para si baby. Maturuan ko guys ba? Maturuan ko kahit papano. Ayan. Ayan, dito guys, oh. Tuturuan ko magbasa ang aking anak. Ito. Babasahan ko siya gabi-gabi nito, pinamili mo, boss. Natin to. Okay, natapos na yung kanina guys. At saka guys, nagpabili ako sa aking kapatid na ito guys, oh. Times card po siya. Para kay baby. Times card. Wala po kasi ito dito. Hindi ko lang alam kung may ganito dito. Ito naman po, divide naman po to siya. Ayan, divide naman po to siya. Oh.
Ito po. Bear Brand po. Gatas po to guys. Kaya para pag nagluluto ako guys ng puto guys, may panghalo. Yan. Bear Brand po. Magluluto kasi ako ng puto guys. Ito po yung nilalagyan ko po nito para sumarap. And guys, Bear Brand. And ito naman po ay crab and corn guys. Crab and corn and magic sarap. Magic sarap po and chicken cubes. Yan guys, chicken cubes. Ito naman po ang Nagpadala din po ako nito guys so pang mold po to siya ng banana cake po guys. And Bactidol po. Bactidol. Wala na po kasing malaki guys kaya maliit na lang po ang nabili ng kapatid ko. Bactidol po, kaliit-liit. Yan, Bactidol po siya. Yan po, Bactidol. And, po, tomato sauce po. Spaghetti sauce. Ay, ipataas natin to. Para makita. Yan. Spaghetti sauce. Ito guys, spaghetti sauce po to guys. Spaghetti sauce. Spaghetti sauce din to. Crab and corn. And itong naman po. Sinigang po sa miso. Yan, sinigang sa miso po. Sinigang sa miso. And ito po, white flour po. Pag sumakit ang ulo, lagyan na ng white flour. Yan, white flour. And axe po. Wala po kasing axe dito, ganito. Ito po, ang asawa ko po nagpabili nito. Ito po yung gusto niya. Axe po. Yan, yan. Yan, may axe na po siya. Yan, 5 po to. 5 po to yung axe niya. Yan, Yan, 5 po to yung axe niya. Pang 1 taon na po niya to guys. Para pag hindi kami makawin ng Pilipinas, may gagamitin pa siya. Ayaw niya po kasi yung dito. Yung nabibili dito sa market namin, ayaw niya. Ito lang po yung gusto niya. And guys, ang aking alcohol guys. Yan, bumili din po ako maraming alcohol. Yan po, ito po yung ginagamit po ako pag gumagala po ako. Yung alcohol ko po guys, galing pa sa Pilipinas. Ito po yung ginagamit ko sa aking mga gala alcohol. Yan, 5 po tong pinabili ko, 5. Alcohol, Lebron naman, tomato sauce. Tomato sauce. Guys, ano ito guys? San Marino guys. Paborito po namin, San Marino. Yan guys, 10 ganito guys, 10. San Marino. Kaya mabigat din po siya dahil sa lata. Wala pong ganito guys, paborito po to ng aking poging asawa guys. Si San Marino, ayan. Ito po ang kanyang paborito. Panghala po namin to sa ulam, sa pangsang itlog, at saka pang spaghetti po, nilalagay namin sa spaghetti. Tsaka ito na lang po, minus card. Minus card ni baby. Buksan natin. Tsaka ito naman po guys, minus naman. Plus, minus, times, at saka divide po ang pinabili ko sa aking kapatid. And ito po yung pabili din po ako guys sa aking kapatid ng can opener po. Can opener guys, nagpabili ako sa kanya. Dahil wala po akong makitang matinong can opener dito guys. Kaya sa Pilipinas pa ako bumili.
Kaya mga can opener dito guys, hindi ko alam kung paano gamitin at saka pangit. Hindi ako nakakita kasi dito ng can opener guys na maayos. Kaya binili ko na lang to sa Pilipinas. Yan guys, so can opener po. Yan, can opener. Ganda oh, first time kong nagkaganito. Kasi dapat ano, yung dito lang oh. Yung puro stainless. Ngayon kasi ito, social tong ano na to. Can opener na to. Sana matagal to magamit. Yan, can opener po. And Bactidol. Ay, may malaki palang Bactidol. Buti na lang. Akala ko maliit lang. Guys, Bactidol guys. Bactidol at saka ano, alcohol sa Pilipinas pa namin binili. Gusto kasi namin doon. Dito kasi, iniwan ko na kung may Bactidol ba dito. Yan. Yung asawa ko lang pong nagamit nito guys. Hindi naman kasi ako naggaganito. Siya lang pong nagamit nito. Yan. Siya lang po yung nagbabactidol dito sa bahay. Yan guys, Bactidol guys. Ayan. Ito po yung gamit ng aking poging asawa guys, Bactidol. From Philippines. Yan, Philippines. And ito po guys. Ano to siya? Efficacent oil naman po. Para sa lahat. Ito yung pag matanda na tayo guys. Kailangan natin yung mga pang haplas ba? Kaya sakit sa likod, haplas. Yan, wag ano guys. Pag masakit ang atong likod guys, haplas na, di ba? Ito guys, efficacent naman to guys para sa mga sakit-sakit sa katawan. Yan, efficacent naman to. Ayan guys, so. Efficacent. Yan, mga efficacent po to. Yan, 5 efficacent po to. And ito yung mga San Marino. San Marino kasi guys, 10 kasi to guys. 10 San Marino to. Ayan, nalupyat na oh. Nalupyat ng uban. Ito na, Bactidol. Bactidol. Efficacent. Yan lang po guys, Bactidol, efficacent. Ito lang po yung mga pina-order ko sa Pilipinas. Tapos umabot na po siya ng 11,000 plus. Ayun guys. Oh. Wala nang laman. Bye-bye guys. Bye-bye guys. Maraming salamat po sa panonood sa aking unboxing. Unboxing from Philippines po. Mahal pa sa ginto yung shipping. Ang mahal ng shipping, 19 kilos, 11,000 plus na siya. And guys, bye-bye guys. See you pa po sa aking mga next na vlog. Love you all guys. Bye-bye. Sa mga hindi pa po naka-subscribe sa akin guys, please subscribe, likes and comment guys. At sa mga hindi pa po mag-try sa aking LS guys, pahulaan po ng alahas guys. Please manood po kayo guys, baka manalo po kayo ng alahas guys. Libre po yun, walang bayad. Pag nahulaan niyo po yung grams na yun guys, mapanalo na, mapapunta po sa inyo yung lahas. At may second, third, fourth at saka fifth po siya. 500 pesos po. 500 pesos sa 500 pesos ang second, third, fourth at saka fifth. Yan. Bye-bye guys. See you pa po sa aking mga next vlog. Love you all. God bless. Bye-bye po. Salamat. Thank you for watching.